Kasi ang dami na ako curious dun sa background nyo, no? So, pwede po ba ikwento nyo sa amin? Totoo po ba talagang pinagawa nyo raw yung set na yan from scratch? As in, yan po yung mismong set nyo, di ba? Yes. Sayang lang, hindi ko pwedeng iikot at itour kayo eh. But yes, may street pa kaliwa, tapos ito, ginawa po from scratch. Yeah, backlot from backlot. Oh, the first time I came here, zero ground, as in, wala. Tapos magbalik, syempre set construction, and then the art that came in, and then put all the details and the props. Yun, kaya parang kami talagang nasa tondo. Ayun nga po yung tatanong ko, kasi parang very slums area yung nakikita namin ngayon. Meron po ba kayong specific na ginawang peg para sa inyong set? Ano po ba yung idea? Bakit yan po yung gusto nyong itsura? Kasi si Papa P, si Pipoy at si Popoy, meron silang tindahan or parang tumbungan. Tawag tumbungan. Itong tumbungan na to ay talagang sikat at nag-e-exist sa Tondo. And sobrang sarap talaga nito. And isa sa mga reasons is gusto nating mapanood ng ibang bansa, tayo-tayo at mapasikat yung sarili nating tumbong. So, yun, in-approximate namin yung look, hoping na, alam mo yun, kasi di ba yung iba, parang laging may food, so tayo gusto rin natin, pero our very own tumbong. Para po sa mga hindi nakakaalam, Direk, ano po yung tumbong? Ano po yung tumbongan? Nagot ka, Pepe. Ay, hindi! Joke lang! We see what is tumbong. We see what is tumbong. In English, it's basically the large intestine of the pig. Soup. It's a, yeah, large intestine soup. Yes. Ayan, so, yes. Large intestine soup na sikat po sa Tondo. Kung meron na po talagang ganong lugar no sa Tondo, Direk, ba't niyo po naisipan na magpagawa pa po talaga ng set, especially for this SweetCom? Why not just shoot po sa isang location? Of course, safety. No? First and foremost, safety of everyone. Alam naman natin na kahit ako, hindi naman ako mag-shoot outside kung hindi rin lang safe. I have a family to protect also. So does everyone. No? So yun ang very main reason why. Para pangalawa, para hindi rin kami makakaabala. Kasi normally, pag nagsushooting ka, naaabala mo yung kalye, naaabala mo sila. So ito, perfect kasi hindi namin sila maaabala, safe ang lahat. So, yun. Everybody happy. Everybody happy. And last na, Direk, sulitin ko na talaga tong opportunity na to dahil yun nga po, kilala po namin kayo sa movies, diba? Sabi ko nga po sa introduction nyo, kayo po ang may record ng 2 of the highest grossing movies in the Philippines. Tapos ngayon po, ba't nyo po na-decide na gawin ito? Ayan, sige, palakpakan muna tayo kay Direk. So, ba't niyo po naisipan na bumalik sa telebisyon at bakit po itong proyekto na ito? Ba't po kayo dito nag-yes? Connection is unstable. Ay! Seryoso po ba? Ulitin ko po. Okay na po ba ngayon? Yes. Oh. Apo. Hindi yung internet eh napopoto. Okay na kami? Yes po. Okay na okay po kayo sa amin. Oo. Ang top of all my reasons, si Piolo. I really want to work with Piolo kasi ang huli namin lobo pa. Wow. Dekada na yun. So na-miss ko na siya, and because ngayon parang once a year na ako magpe-pelikula, hindi tas pareho na rin kaming busy, parang na-offer sa akin yung pagkakataon na, oh ayan, project ni Papa P. Na mo, yun talaga yun. Tapos, siyempre, pangalawa, it's something new to me. Sitcom, na naging SweetCom. Tapos, nakita na ko sa idea na kambal si Pepe at si Popoy. Si Pepe. Si Pia. Si Pepe at si Pijong. So, natuwa ako doon. Tapos, siyempre, meron ka pang Queen, P dito. Meron na ito eh, Papa P, Mama P, Papape. Papape. Pero yun, parang ang saya lang. Tapos, yun, ang saya. Isa pa, Ang lapit sa bahay ko ng location, charot. Napakadali. Opo. Pero balikan ko lang po yung talagang #1 reason nyo ay para makatrabaho si Papa P. Piolo, pwede bang marinig namin naman yung side mo dito? Like, ano yung reaction mo pag naririnig mong sinasabi ni Direk Cathy na yun talaga yung main reason but nag-yes siya dito sa buong project na ito? Matagal na kasi kami magkatrabaho ni Direk eh. So, it's, syempre, ano pang billionaire yan. And syempre, it's an opportunity. We've always wanted to work together, but we never, parang maraming projects na, diba? Hindi matuloy-tuloy. So yun nga, at least, you know, finally we get this. And for sure, I know one of these days we'll still be able to do a film together because talagang inapangako namin sa isa't isa, so mangyayari yun. Ay, I'm sure lahat kami aabangan din talaga yan. Sana matuloy. Now, I'd like to also ask Pia and Pepe. Kayo naman, like, ano yung reaction niyo dito sa reasons why you did this this SweetCom? Kayo, para sa inyo ba, ano naman yung site niyo dito? Siyempre po, nung nalaman ko na makakasama ko, I'll have the opportunity to work with Direk Cathy again and Papa P. and Papa Pe, na nag-yes ako right away. As in, yung araw na yun na tinanong sa akin, nag-upo na ako, tapos may mga kinusod na akong mga dapat na work, minove ko ng ibang araw, like, nag-make way ako para magawa ko siya. Kasi, parang, kailan ba mangyayari to na matatawagan ka, tapos, you know, mapipili ka to work with them on a sitcom. It's, tapos, ang perfect pa nung project para sa akin lang naman personally kasi malalabas ko yung kulit ko tapos hindi rin ako mapapressure sa iyakan. So parang it's a great way to come back because the last time I did TV was like bago pa ako magbilibini, bago pa ako mag-patchings. Yung last na role ko, jellyfish. Sa Ariana. Oo, jellyfish ako. Tapos yun yung last na TV ko talaga. So, tapos yung last naman namin ni Papa Pina, sitcom din, was matagal pa doon. Like, matagal na nun. Magpinsan kami doon sa show na yun. So, syempre nung natawagan ako for a chance to work with them and be the lead, yes, right away. I-reveal na natin, ano yung show niyo dati ni Papa P? Bora. Remember? Oh, yung ba yung with hunks? With the hunks? Yeah. Yes. Yun ba yun? Yes. Ano pa ako nagsuswimsuit noon, hindi pa ako pinapayagan ng Mr. Ed. Oh, pero Bora yung ano, yung set, pero no swimsuits for no, Queen P. Ikaw naman, Papa Pe. Pepe, ano naman yung una mo nag-reaction nung nalaman mo magiging kambal ka ni Piolo Pascual? Dahil matagal ko na rin siyang gustong makatrabaho. Si Direk Cathy gusto ko makatrabaho uli kasi siya yung first ko sa TV. Forevermore! Yes, 2014. Tapos after nun, hindi ko na siya nakatrabaho uli. Tapos, si Pia at si Piolo, nakikita ko lang sa TV or sa ASAP, mga hi-hello lang. So, naku-curious ako sa kanila eh. I wanted to get to know them. And hopefully, be friends with them. At ito na nga, nagkatotoo na. Yehey! Yehey! At parang ang saya-saya nga talaga ng set ninyo. Now, bibigyan ko na ulit ng chance na magtanong ating mga friends from the media. Sir Aaron, go ahead. Yes, VJI. Joining us from Europe ay walang iba kundi ang editor ng newsco.com. Walang iba kundi si June Lalin. Hi, June! Bonjour! Oh, bonjour! Nasa ano ba siya? Nasa France ba? Geneva. Sa Geneva na siya. Ah, Geneva. Hello. Hi, June. Naku, anong oras na kaya doon? Baka naman. Beka ni Men. Geneva. Oo. Hi! Hi, June. Ay, biniglang mo ko, Aaron. Sabi ko, pababa ako. Tula ko sa kalsana. Para ililibot ko kayo sana, di ba? Diyan sa dito sa city center ng Geneva kasi ang ganda rin ng dating nung set nila Direk Cathy, no? Pero yan, binigla mo ako, kaloka. Good. Hindi pa ako nakabihis kaya hindi ako makapag-camera. Wow. No, you look fabulous. Thank you so much for joining us from Geneva, Switzerland. Okay, go to Sir Jun. Yan. Sige, tatanungin ko muna si Direk Cathy na lang muna. Yes po. Yes. Hi, Direk. Hi. Hi, June. Hi, Direk. Yan. Okay. Direk, syempre, lahat alos ng taga-showbiz, no? Kung hindi man lahat, talagang gustong maidirect. Ang layo-layo na talaga ng narating mo, Direk. Kasi I still remember yung mga ibang kwento mo dati na nagtitinda ka nga lang ng encyclopedia, bukod sa, di ba? Oo, ang bongga-bongga. So, etong bagong show nyo, Direk, siyempre, bukod kay Papa P, Piolo, Pepe, and siyempre si Pia, no? Excited ang mga tao, ang mga fans to watch because of you. Kasi before nga, sinabi mo naman talaga na dapat malapit ka na mag-retire, di ba? Pero tama rin na sinabi mo na gusto mo pa rin makawork si Papa P, di ba? So ngayon sinabi mo kanina na once a year gagawa ka pa rin ng movie. So nangangulugan po ba na ano na hindi na talaga kayo magkukwit sa showbiz, hindi na kayo mag-a-abroad? Kasi pag nasa abroad ako, naalala ko yung sinabi niyo na mag-a-abroad kayo because of your children also, di ba? Yes. Actually, my children, especially my daughter, still wants to go to New Zealand. But because of pandemic, nagkaroon din ng avenue or a new company na naput up ko with my friends, the Nickel Entertainment. And so far, marami kami natutulungan tao via this new company. So parang na-push back ng konti yung paglipad. Pero nandun pa rin yung kailangan namin umalis, kailangan kong pagbigyan yung mga anak ko. Panay lang talaga ang katok ng kwento. Siguro talaga when, you know, isa kang mangingwento, parang ang hirap umalis. Pag may magandang kwento, napapalingon ako pabalik. So, Yes. Hindi, yun lang. Gusto mo yun, lumapit na. Yes, okay. Direk, syempre, sabi mo, once a year. Tapos, hindi kaya, ano, isa sa mga araw na to, pag natuloy na kayo sa New Zealand, isang project naman na mapapanood namin na ang setting is New Zealand? Ay. Hindi po malayong mangyari. Actually, napag-isipan na. Kasi ang sabi ng Star Cinema sa akin before, kung nandun ako, sila susunod. Ang sarap ng feeling kasi pag magaling talaga, kahit lumayo ka, ikaw yung susundahan. Correct. Diba? Tsaka yun, kailangan ng industriya si Direk Cathy. Hindi naman. Ang industriya tatakbo at tatakbo kahit wala ako. Nagkataon lang na mahal ko. Pero syempre, iba pa rin yung industriya with Cathy Garcia Molina. Tatanggapin ko na lang yung compliment. Salamat po. Okay. Pero Direk, nung una parang we heard na dapat kasali si Angelica Panganiban sa project na to. Wala ka. Talaga? Ganyan po ang mapapanood nyo sa show na to. Ulit. Ganyan pong kakulit ang show na to. Yes, when it was originally offered to me, yes po. But then nagkaroon po ng bagong project, si Angelica. Oo, kaya very thankful naman talaga kami kay Queen P, Mama P, na kami pinagbigyan niya sa schedule. Yeah. Oo nga, puro sila mga P, no? Oo. Yes. Oo. Ikaw lang ang DP yung simula, oo. Kasi kung P ka, dapat Patty, oo. Anyways, yaan, Direk, thank you, ha. Pero yaan, syempre excited ang mga fans, oo. Papa P, yaan, sunod-sunod ang projects mo. You're also doing the Flower of Evil, Pero yun nga, parang magkakaiba ang itsura mo naman, in fairness. Iniba mo itsura mo doon, nakita na namin. Tapos eto, iba. Tapos actually, parang excited ako. Sobrang close yung mga ano, no? Yung mga cast ng ano. Kasi nakita ko nag-live si, Facebook live si Joros. Diba? Tama, no? Dito yun sa set nyo. Oo. Ikaw, Papa P, paano mo naiiba yung yan? Like, eto, comedy ka, tapos yun naman, drama ka. Ano ba? Talagang, you requested ABS-CBN na iba, magkaiba. When magkasunod kasing pitch sa akin eh. If I'm not mistaken, when this was pitched the first time, I said yes right away. And even with Flower of Evil, when it was pitched, I said yes right away as well, not knowing kung ano yung papasukin ko. But getting into this project, nung nag-ano kami, what do you call this, Direk? When we story na tayo, tayo lang, finish yung kwento. Yun, magiging kambal kami ni Pepe, tapos merong mga switching of characters. Sabi ko, akala ko, it's gonna be a walk in the park. Kasi, di ba, sitcom ka, parang yun yung breaker mo. So, parang galing ako sa Flower of Evil na sobrang heavy drama. I was really scared. Pero, after the first day, and now, parang mahirap na siyang pakawalan kasi it's something na ang sarap niyang i-embrace because the things that you cannot do on a normal day, especially sa drama, dito mo na ilalabas yung pakulitan mo, yung pagiging creative mo, yung just really, you know, thinking out of the box and just really growing still as a performer. Pinaprepare ko na sarili ko sa pagpasok ko sa Flower of Evil kasi iba-iba rin yung characters na i-portray na medyo pagka-twisted. So baka bago magtapos yung taon, pumasok na ako sa rehab. Like why? Schizo na po siya. Schizo na. Pero I guess that's the fun part of being an actor. You get to really portray different roles. So mahirap na masarap, masaya. Especially when you are with this kind of family na talagang ayaw na namin mag-iwaiwalay, miski pack-up na. So masaya ako. Tsaka PJ, ang ganda ng balance, di ba? From heavy drama, tapos ngayon dito naman SweetCom, di ba? Ang ganda nung balance eh. Tsaka ang ganda ng chemistry ninyo. Otherwise, nasa bahay lang ako, naghahalaman. So maganda yung ganito, na bago. Parang hindi redundant. Right. Pero, kasi Papa P, no, kambal kayong dalawa ni Pepe, okay? Gusto ko lang malaman, buti napapayag si Pepe na gumanap na kambal mo. Ano pa nabalitaan mo, Papa P? Napa-oo ba siya kaagad or nagkaroon siya ng doubt? Oo, syempre, being a matinee idol si Pepe, magdadalawang isip kung gaganap na kambal mo. Oo. Ay, magaling naman pong manuyo si Piolo. Kumbinsin naman niya ako. Baka gusto niyo pakita yung nunal. Oo, di ba may nunal kayo? Oo. Yeah, look at my bowl. So, identical. Yan. Nawala sila? Ayun. Nawala. Ito po. Ayan. Bongga. Oo nga. Pero, yan, syempre, si Pepe, no, congratulate din natin kasi aba, namamayagpog din siya sa Netflix, oo, ang bongga. Ilang weeks, oo, diba? Yung movie niyo ni Janine Gutierrez, Another Kapamilya, ang bongga. So, Pepe, honestly, nung sabihin na gaganap kang kambal ni Papa P, hindi ka ba nagkaroon ng doubts? Excited po ako. Yun po ang nanaig na pakiramdam. Excited. Kasi katulad nga rin po ni PJ, mahilig po ako sa halaman, saka sa mga hayop. Yun lang inaatupag ko pagka walang trabaho. Pero syempre, from time to time, you want a break from routine. Ang sarap po ng outlet, creative outlet. Saka mahilig po kasi ako sa tao talaga eh. I'm very, very curious. Na-energize ako pag nakikipagkwentuhan at pag may bagong nakikilala. Kaya I'm very, very excited. Hindi nga po sinabi ko si Piolo matagal doon sa mga trabaho ko. Pepe, sagutin ko lang before, parang sa New Zealand ka rin ata mag-deep break? Nung iniwan mo ang probinsya, no? Yes, that's right. May kamag-anak din po kasi ako doon, pinsan po. Yeah. Pero yung mother ko po sa Switzerland din, sir. Pero hindi ako taga dito, nagbabakasyon lang ako, umiikot lang ako, nag-shoot lang ako for may online vlog. Pero in fairness, Pepe, kasi kapansin-pansin, Aaron, no, na parang press na press si Pepe. Oh, talaga bang pinaghandaan mo to para makapagsabayan ka talaga kay Papa P? Kakaiba ang dating mo, kakaiba. Ganito na po pag masayang-masaya, sir. At syempre, okay, ang last question ko, syempre, eto si Queen Pia. Pia, sabi mo nga nag-adjust ka sa schedule mo. Syempre, isa sa mga schedule mo, panay rin ng ano mo, ikot abroad, no? Oo, nakikita namin. So, eto ba, nabanggit mo kay Papa J mo na gagawa ka muna ng project kay Papa P, kaya medyo hold muna ang mga travels nyo. Kasama ba ang mga travels nyo sa mga in-adjust mong schedule? Actually, hindi ako nagpaalam. Pinaalam ko sa kanya na gagawin. Okay. Opo. Pero kidding aside, kilala na niya si Papa P kasi siyempre, nagkukwentuhan kami, nakwento ko sa kanya yung showbiz, yung pagsushowbiz ko before, nung nagsimula ako sa ABS, ganyan, gusto niyo yung mga nakakatrabaho ko. Tapos nagtatanong din siya kung sino yung mga artista sa Pilipinas, so nakwento ko na sa kanya si Papa P. And kasi athletic din kasi si Papa P, mahilig din mag-workout si Jerry. So sabi ko, makapag-workout din together pagka bumisita ka, mag-meet kayo, ganyan. So, wag na. Oo. Pero Pia, sa tingin mo, saan mas matitreten? Kanino mas matitreten si Jeremy? Kay Papa P ba o kay Pepe? Oo. Siyempre, oo. Hindi siya matitreten. Saan naman siya magtitreten, sir? Bakit naman gano'n? Bakit naman, sir? Tingin ko po kay Pepe siya matitreten talaga kasi napaka-sharp po ni Pepe. Wow! Yes! Please! Pero, thank you very much, Direk Cathy, Pepe, Pia, and Piolo. Maraming salamat. Kasi nung isang araw na napanood ko ngayong live ni Joros, sabi ko, ay my gosh, parang ang saya-saya ng cast. Oo, parang ang saya ng show na to. It's so exciting to see you guys, diba? Lalo na ngayon, syempre ang ABS-CBN, sa lahat ng klase ng platforms, pwedeng mapanood, diba? Oo. True. Ako nga, dito sa around Europe, nanonood ako through I Want TFC. And some of my friends, like in Paris, si Ate Lisa, she has meron siyang TFC, diba? Tapos advance pa nga yung ibang episodes, di ba? Ako, hindi ko nami-miss ang Philippines pa. Kasi nga, parang pag kasama ko yung mga Filipino friends ko, they're always watching TFC. Yeah. Wow. So, congratulations and good luck sa bagong show nyo. Yeah. Thank you very much. Thanks, Aaron. Thank you. June. Grazie. All right.